Hi everyone! Welcome back to my channel. Ito ulit ang your favorite teacher and this is Lines TV. And for today's vlog, tayo ay mag-unbox ng bagong-bagong video condenser microphone na binili natin from Lazada. So far, maganda naman yung pagka-pack niya. Sealed na sealed naman siya. Ngayon, test na lang natin kung gumagana ba talaga siya o hindi. Kaya kailangan tamamit na. Gandel. Sisirain ko na yung package. Actually, ang gusto kong part dito yung pagbukas ng package dahil ito yon, yung pagputok. So, unang-una, meron siyang stand. Ayan. Parang ito yata yung tripod, pero isa-isahin natin siya mamaya. So, ito na ang in-order natin, condenser microphone. So, pasensya sa ayos ng table. Ayun na talaga yan. Ayun na yung pinakamagaling yan. So, alam niyo na kung anong gagawin natin dito mamaya. Di ba? Oh, pantanggal lang stress yan. So, ayun nga, dalawang in-order natin ngayon sa Lazada. Isang microphone, video condenser microphone, at isang ring light. Kasama na rin yung tripod niya, yung stand niya. Hi! So, eto na ang bagong video condenser microphone na in-order natin from Lazada. So, i-unbox natin siya at titingnan natin kung ano yung mga laman niya sa loob. At syempre, itatest natin siya. Okay. So, maganda yung box, double box. Pwede siyang paglagyan ng chalk after. May leather pouch. And may microphone head. Ito, may dalawang klase ng cord. Yung isa nito ay from microphone. May dalawang klase ng cords. Yung isa from microphone to smartphone. At may isa para sa microphone to laptop or to computer. So, ito na yung pinaka-mount niya. At ganito kaliit yung microphone niya. So, naka-plastic din kasi siya. So, let's try. Ayan, so ginagamit na natin ngayon yung ring light na binili natin. And sinetup na natin siya. So, pwede natin siyang liwanag. Yan. Pwedeng, yan, lakasan. Gusto natin yan kasi parang kukunin ka ng milyon. Yan, so that's the white light. Pwede naman buwasan natin ng konti. So, controllable naman siya kahit pa paano. Or, pwede natin siya yung medyo dim. Ayan. Dim lang siya. So, warm yung color niya. So,
Same, pwede natin siyang taasan at pwede natin siyang babaan. Yan. Yan. And pwede natin siyang babaan. Or, meron siyang option na dalawa. Yan. So, pinagsamang dim and yung yellow light and yung white light niya. So, same. Pwede natin siyang lakasan. And. So, mukhang ito na yung pinakamalakas niya. And, pwede natin siyang hinahan. Yan. So, eto na ang bagong microphone at ring light na gagamitin natin sa ating mga vlogs. Unang-una, hindi ko sila marirecommend sa inyo ng 100% dahil hindi ko pa sila nagamit ng ganong katagal. Kung meron kayong experiences sa mga product or item na review natin for today, pwede nyo i-comment dyan sa comment box below. So, sa mga susunod na videos natin, pwede natin shoutout. Sabihin natin sa kanila kung ano ang pwede mo i-recommend natin. And if you enjoyed this video at nakatulong naman ako sa pag-review ng mga items na ito, don't forget to hit the like button and of course to subscribe. At syempre, huwag din kakalimutan to hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Until next video, bye-bye!